So naka rain mode tayo guys, no? So nasa 5th gear tayo ngayon. Tignan nyo kung gaano kalakas pa yung hatak na ito. 5th gear to ha, rain mode. Oh, tignan nyo guys kung gaano kalalaki yung patak niyan. Oh, diba? At biglang ang init na. Actually guys, nasabi ko na yan sa isa sa mga vlogs ko dati, na wala talagang masyadong, hindi naman sa may gusto, pero hindi masyadong pansinin itong motor na to guys. Kaya most of the time ang nakikita natin sa mga famous vloggers, naka sport bike sila, or di kaya touring talaga. Bomba muna tayo guys. Nagbabala ka ng bike na para sa'yo, i-consider mo, no, kung saan mo ba siya gagamitin, kung ano ba ang paggagamitan mo. Kasi wag ka basta-bastang kumuha ng bagay na, alam mo yun, darating ang araw na pagsisisihan mo kasi nagkamali ka pala ng ginusto. Yo, what is up mga katodo? Maulang hapon sa ating lahat guys. Tingnan nyo naman ang ulan. Although hindi pa ganoon kalakas, pero ang lalaki ng mga patak mga katodo. Pero doon banda, okay naman. Maliwanag naman, so sana dito lang to. Pero kung hindi man, talagang yari tayo. At maligo na lang tayo sa ulan. Wala pa naman tayong dalang kapote. Kasi alam nyo naman, wala tayong pannier. Sa isa nga sa ating mga vlogs mga katodo na discuss natin, yung panniers na itong Ninja 1000 SX. So unfortunately, wala kang makikitang original or OEM panniers para sa Ninja 1000 SX dito sa Pilipinas. Ang alam ko kailangan mong umorder, no? Woo! Basa! Basa talaga. Pero mukhang dito lang to. Tingnan mo, pagdating doon sa Metro Manila, wala na yan. Or kahit dyan sa unahan. Yun nga lang malamig. Ito maganda sa nagbumotorsiklo. Ulan, init, diba? Pag gusto mo yung ginagawa mo, walang ulan-ulan, walang init-init. Kasi wala rin naman tayong dalang raincoat. Dami ko pang sinasabi. O diba dito humina. Woo! Ang lamig. Hanip na rain mode yan. Naka rain mode pa tayo, pero ang lakas pa rin ng torque. Patsi-patsi yung ulan. Tignan nyo guys kung gaano kalalaki yung patak niyan. O diba? Lalagpasan natin yan. Ang lamig, ang lamig. Balik tayo sa usapang panniers mga katodo. So walang nabibili atang brand new guys ha. I'm not saying wala talaga entirely, kasi may mga nakikita tayong naka Ninja 1000 SX naman na may mga panniers na.
Meron siguro mga second hand, pero brand new wala. Ngayon may mga pinagtanungan na tayo, and they're saying na nabili nila yung sa kanila abroad, so highly likely Japan, ganun lang naman. And then pinaship na lang nila papunta dito, at gumastos pa rin sila ng mga more or less 100,000. And nagpatanong din tayo, no, mismo sa ibang bansa. Nagpatanong tayo sa ating tropa, subscriber natin from Australia, Craig Noble. Shout out Craig. Nagpatanong tayo kay Craig, and si Craig is our subscriber from Australia, and we asked him a favor. To inquire how much is the panniers, no, doon sa Australia. And nung ibinalita sa atin ni Craig yung amount, parang bumili na tayo ng brand new na scooter, mga katodo. Panis, sudden stop, no? So kapresyo na niya ang brand new na scooter, actually parang 98,000 ata. And then ipapaship mo pa siya papunta dito, so mga abot ka rin talagang more or less 100,000. Ganun talaga yung presyuhan niya. So sa kasamaang palad, walang ganun. Wala tayong mapaglagyan ng ating raincoat, so tiis pogi. May raincoat naman, pero walang mapaglagyan ng raincoat. Matutuyo rin tayo na ito. Lamig. Ayan, so speaking of pannier, speaking of this type of bike, no, sport tourer bike, may isang subscriber tayo, or sana subscriber si kuya. Nagtanong siya actually sa isa sa ating mga vlogs, and he was asking ang sabi sa atin ni kuya, Lods, bakit parang napapansin ko, parang sabi nga na hindi ko entirely kabisado or verbatim na alam yung sinabi niyang comment sa vlog natin, no? Pero he said na, Lods, bakit ganon? Parang walang masyadong motovlogger ang merong Ninja 1000 SX. Actually guys, nasabi ko na yan sa isa sa mga vlogs ko dati, na wala talagang masyadong
Hindi naman sa may gusto. Pero hindi masyadong pansinin itong motor na to, guys, compared to other streamline bikes. When I say streamline bikes, anong mga bikes ba yung mga pinagsasabi ko? Tayo kasi dito sa Pilipinas, mga katodo, ang hilig natin sa sports bikes. So doon tayo na i-in love sa mga sports bikes. And kaya most of the time, ang nakikita natin sa mga famous vloggers, naka-sport bike sila, or di kaya touring talaga. Bomba muna tayo, guys. Isa lang. So ganon. Kaya bihirang-bihira sa mga motovloggers ang may ganito. I'm not saying wala talaga entirely, no? Kasi meron din namang mga motovloggers na nag Ninja 1000 at some point, no? So dumaan sila sa pagmamay-ari ng Ninja 1000, pero binenta rin nila apparently. One of those motovloggers na pwede kong mai-point out, kung kilala nyo si Benny Wise. Si Benny Wise, kay Benny Wise actually ako isa sa mga nakakuha ng ideya ng gantong bike. So and apparently binenta rin niya. Si RK Rides ata, yon. Medyo nagtagal din siya sa Ninja 1000 SX, but apparently binenta rin niya. So kumbaga wala talagang motovlogger na solid, eto lang ang bike, no, ang ginagawa. Feeling ko tayo pa lang ang isa sa mga yon na medyo nagtagal sa atin yung bike. So ayun, maiintindihan natin kasi dito sa Pilipinas, in love talaga tayo sa mga sports, super sports bikes, no? Or di kaya naked bikes, naked sports. Ano guys, ang change of no, weather. Just like that. Biglang ang init na. So ayun mga katodo, minsan kasi preference din yan. Ako kasi nagstick ako dito sa sports touring kasi ito talaga yung hinahanap ko eh. Ito talaga yung bike na para sa akin. Ito yung bike na naiisip ko pa lang bago ko siya bilhin, dito na ako magtatagal. So kumbaga binagayan ko sa gusto ko talagang mangyari sa personality ko at sa purpose ng bike para sa akin. Kasi ayun na nga, medyo nagkakaedad na tayo, pero gusto pa rin natin ng medyo sporty. So ang pinakamalapit na gusto nating mangyari, hindi pa naman tayo mag-e-end bike talaga per se, no? Which is highly likely magiging cruiser bike yan pag mag-e-end bike tayo. Pero ito yung nakikita kong pinakamalapit sa gusto natin sa panahon ngayon, no? So sports touring tayo, sports touring. So kung ikaw din, katodo, nagbabala ka ng bike na para sa'yo, i-consider mo, no, kung saan mo ba siya gagamitin, kung ano ba ang paggagamitan mo. Kasi wag ka basta-bastang kumuha ng bagay na alam mo yun, darating ang araw na pagsisisihan mo kasi nagkamali ka pala ng ginusto. Ito kasi sport siya. I mean, hindi siya super sports, no? Kasi 142 horsepower lang naman ito. Pero kaya niyang ibigay yung power na gugustuhin mo. At the same time, napaka-komportable ng motor na to, yung riding position niya. So ayan Lods, no? Yun yung nakikita kong dahilan kung bakit
walang masyadong vlogger na nagsistay sa gantong klaseng bike. Pero tayo, I'm gonna tell you honestly, magtatagal tayo sa bike na to. Bakit? Wala naman tayong pampalit eh. Wala tayong pambili. So eto na yon mga katodo. Grabe yung transition ng panahon, no? Sobrang bagsak ng ulan, tapos biglang ang init. Ay, sana hindi tayo magkasakit na ito. Masarap ng gantong Friday na walang ka-traffic. Hindi masyadong stressful. Ito, naka-rain mode tayo guys, no? So nasa 5th gear tayo ngayon. Tignan nyo kung gaano kalakas pa yung hatak na ito. 5th gear to ha, rain mode. Oh. Grabe yung torque, no? Diyos ko Lord. Pag hiningi mo pa rin at this gear, ibibigay pa rin niya talaga. Oh. Woohoo. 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 Ay nako. Alright mga katodo, hanggang dito na lang siguro muna tayo. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagsama sa atin today. At naway ipagpatuloy nyo pang suportahan ang ating mumunting channel guys. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell dyan para updated ka sa lahat ng ating mga videos. And of course, wag natin kakalimutan mga katodo na sa lahat ng mga pangarap natin guys, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out mga katodo. Brr. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.